Baka busy sila magluto. Isa yung ano, likod mo rin na, upuan mo na yung sibuyas. Ay. Wala pang ganoon. Wala pa? Kalma lang. Nakaapat yata akong ano. Kayang kamu dito na eh. Bring ka mo ta. Basang! Kunin mo yung cellphone ko dyan. Ay, yung bag. Guys, muna tayo ng damo guys. First, and last Supo agad. Baka pag malang sibuyas. Hindi pa natinda eh. Iba to, Sang! Hindi kaya pwedeng ano? Yung, Pagka ano? yung isang ganito. Iba to. Pwede pa. Balik mo yung basa nga. Pagka-harvest, balik mo doon sa pinupuno mo. Uy, habang may garbage, mag-araro ka naman ulit. Ano? Ha? Utang ka ng ulan. Iba yan. Sabi niya doon din. Oh, Fred. May gulay. Kasulan na pala. Palusot. Palusot naman si Talasawa. Palusot. Baka palungtot. Palangsot. Imbis na palusot, palungtot. Tag 5 piso na rin to. Yun ang magandang i-storage. Sasandali na lang sa storage. Oh, kung naabutan na ng ulan, mura na. Habang nag-ulan, nagababa din ang presyo. Hello po, ka Melissa Diasis. Good morning. Hindi niya man kinuha. Yung isang ganyan na kulay. Todo baba na. Yung isang ganyang kulay na bag. Ganyan ba yung dalawang bag? Maganda kayo sa umaga mga kapatid. Hello ka Arnel. Anong masasabi mo ate sa pinasa niya? Wala ko mag-textukan ka bagay. Dugat nagatagubilin Ang ah. lang Amerikanang ka. Na talagang nagdigos ka pa ay. Siyang kauna-unang nagpasa na oh. Nako. Pa nga. Nag Pagkilikan sa atay. nagpanada pa. Ano yun? Pamada. Ay, lagay mo doon. Thank you. Wala daw siyang binabasa. Memorize. Baka may isang gawin kong pinanaktis ka. Kakalbid sa kakasabi lang yun.
kamera siya yung mas. Hindi na kamera siya yung ibang ano siya eh. Mabait na pa mo. Nagadumi na eh. Nay. May isang barangay. Hindi ka mabibit magpas. Mga ano kasi ito eh, masinsin. Masilan pati. Nakakatamad siyang trabaho. Yun, dapat pala nag-arawan kami dyan. Kusinerong mangyan. Oh, kung wala kayong vlog dito kayo. Anong arawan? Mag-ano Batares. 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 Pag kayo naman magpadamo, kami naman diyan nagpunta. Batares nga. Magdagyaw. Nagyawan. Damo po yung tinatanggal namin. Ayan po. Yan. Kasi pag ano na yan, lumaki na, mahirap na bunutin. Dapat sibuyas lang siyang nandiyan. Ay na. Pwede pa man Kuya Allen, maghabol kayo half day. Makamotor man kayo? Ang sildo ninyo. Tuloy tayo sa linggo. Ano daw? Upang bura man niya ng marites. Lugi daw sila, malapad daw ang punlaan natin. Kapayat-payat. Sexy to, oy. Sexy ang aming ano. Ginatawanan niya yata yung punlaan nyo ah. Ba't ano ba yung kanila? Mapayat siguro. Maluris yung nyaw. Payat man si Kuya Alin, di. Pang bata daw Kuya Alin. Ano dito, dun sa kabila ka dahil pang gatubo. Sana inayo niya akong magbunot ng damo. Dito hindi, ano, hindi masyadong madami. Kareba 698. And shout out po sa kay Jung Vicente from Santa Barbara, Pangasinan. Jong Vicente. Kuya Jong. Ano daw ginabunot nyo? Ay ginapulot yung dalawa. Sibuyas po. Pulot po kami ang ginto. Maliliit po na ano, damo. Samantalahin ng binta. Kahit ganito pa kaliliit. Kailangan ganun ka magbunot, guys. Oh. Yung iba ano, pag maliit yung damo pwedeng gamitan ng tiyanik. Para hindi. Kasi yung mga nakadikit sa ano, sibuyas, pag inangat mo kasi iyan ano, magsama yung sibuyas. Parang hindi nakutuhan ba? Inuubanan ka. Uy, puto. Shout out po kay vlog ni Jonex. Sino to si vlog ni Si Jonex? ano yun, Gilamay. Yung Ah. ano, studio ay ano, speaker. Ama namin Diyos, basbasan niyo po ang aming sibuyas. Aray ko po, ang sakit po ng likod Happy ko. Thanksgiving po lahat dyan sa ano. Happy Turkey Day. Happy Turkey Day. Gobble, gobble, gobble. Gobble, gobble, gobble. Gaya, gaya. How's the football game going on? Happy Turkey Day. Turkey, turkey. Anong oras lunchtime? Kakamerinda lang. Hindi mo, hindi yata gawin mo. Hindi ba kumakain? Kung mag-lunch mo. Shout out po kay Katigbak. Sino Katigbak? Shout out din po sa Tabieros family from Sanchez, Mira, Cagayan Valley. Kagayan. And thank you po Ragasa family for watching. Sana Sante Ligaya. Ito guys si Gigi oh.
Gaarawan din. Magkano arawan dyan? 500? Ay, noge may are. 30 pesos. Ang sante pasing. Seryoso. Mainit. Mainit. Tial daw. Sakit ang baywang guys. Mas masakit pag walang baywang. Kailangan ng unan. Taas-taas mo kasi yung ginawa niyo. Ano taas ng ginawa ni Papa na upuan. Sakit sa baywang. I-shoutout po kay Mrs. Cynthia Liano and happy birthday po from Relly Liano. Happy birthday po. Cowboys won. Dallas Cowboys won. How about the Lions game? Yung binubunutan mo pa, hindi na nabunutan. Nai ka na. Iwan yan. Tugaw-tugaw ka dito. Buwasan yung damo. Kainit man kasi kinuha natin payong ko. Ano ito? Oo. Ano yan? Sibuyas? Hindi sa akin yan. Yun sa tapat to. Ano mo yung lupa? Gusto ko muna eh. Tukon na ito. Shoutout po kay Pangu Vicente from Dagupan. Pangu Vicente. Ito po si Ate Aisa at si Pierre Billy. Buffalo won again. Josh Allen is no joke. Real deal. That guy. The Bills won by 3. The Bill, yung Buffalo Bills. Welcome po, Relly Liano. Si ano ate pala? Si Nansan ti Ligaya? Si Bebe Lintain ano mo? Saan ti Ligaya? Si Maylin Karandang. May friend ko yata yun. Okay lang po, Sir Obet. Magdamo po tayo ng sibuyas. At Yung giriro. Sila yung giriro. Kaya Junjun, magmerienda ka na. Kahit na ihinto mo kung hindi ka na kumakain ng bawal. Sa likod. Dapat huwag mo kainin. Mainit po, kailangan po namin magpayong. Usod ka nga ate, para maliliman ako. May ka na magdisod. Kadami-dami pa oh. Ha? Magbasa ka nga. Ilaw sa 32,000 Hindi, wala. Wala man natumba, maski isa. Kaganti Jollibee mo. And shout out po kay Sir Robert Bacani from Taiwan. Ingat po sa Taiwan.
Hindi ako nakadanas ng ganyang may payong habang naggagamas. Nagpudo magamen sister. Ang sakit pa dito. Hindi ka nag-atras. Kanginutin ha. Pulay mo kayo sumuring sumulapan. Hindi na ma-experience. May gamaritis man dito. Uy. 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 Yan, sa mga nagse-celebrate ngayon ng Happy Turkey Day. Turkey. Turkey. Kala ko 30. Parang ulang din. Kanina, pagkarinig ko 30 days. Turkey. Happy 30 days. Pabo. Turkey. Nagpapatay sila ng pabo. Yay! Meron tayong pa-sticker from Kareba. Ayan. Wow, thank you po, Ma'am Kariba. Pang merinda na si Kami. Kalikot, naka-steady nga lang ako. Pasensya na guys kung medyo malabo dahil wala po kaming wifi dito sa bukid. Naka-data lang po kami. Shout out kay Pango Vicente. From Jong Gonzales. Kay Sir Erwin Tapalya. Then shout out kay Ki Ener Katigbak. Hindi ako nanalo ng rapol ni Rapas para sa papunta dyan sa kanila. Dyan na lang ako pupunta sa inyo. Ay, welcome ka dito Kabagges. Hello po sa inyong lahat dyan. Lahat Dragon Fruit Ladies, lagi ko yung pinapanood. Kami ng mga anak ko. Pag-shoutout po si Jillian at Jefferson. We are watching you right now from Hamilton, Canada. Wow, thank you so much po. Kay Jillian at Jefferson. Balikan nyo na lang to. Oh. Ba't kasi share pa kayo sa isa? Kayungan ko nga. Ano? Ha? Ay, pwede ba natin sabihin yung ano? Yung. Yung ating ano? Kaso paano hindi message ko? Hindi naman sila po. Aray ko. Hello po sa ating 35 viewers. Good morning. Welcome po, Ma'am Jennifer. Ingat po kayo dyan sa Canada. Ayan. Marami Wow. kami ngayong ano. Nagbigay ulit si Ma'am Kariba. Ala, thank you po, Ma'am Kariba. Thank you po. Thank you po sa pa-sticker. Naibsan na po ang init na nararanasan namin. Nangangamoy Jollibee. Masakit kasi sa balat yung init. May pang Jollibee na po Pero kami. buti na lang ano, medyo mahangin naman. Nag-upa kami guys ng ano, ng ilang ano ba yan? Ng arawan para ano, makatulong namin dito. Kasi pag kami lang hindi namin kakayanin, may maabutan na kami ng damo. Sila ang Tiligaya at sila Gigi, ano, pinupahan namin natin. Sideline. May pa-sideline ang mga senior. Shoutout po sa 40,000 viewers. Good evening po dyan sa inyo. Good evening and good morning. Good afternoon. Hello ladies, good morning. Watching from Taiwan. From Wesley. De La Cruz. Hello po, good morning din sir. Kamusta kayo dyan sa Taiwan sir? Hindi, malapit lang naman ako sa camera kaya rinig na rinig. Shoutout po kay Team Rabas. Yan, shoutout. Shout out. Hello po kay Mga Sir Jun idol. Aragon.
Aragon. Aragon. Aragon. Aragon. Welcome, that's right. Pandagdag sa merienda nyo. Thank you po. Hindi May, ako natapos sa aking ginadamuan. may iluto na namang sopas si Baduna. Ang merienda namin kanina guys, sopas. Kahit sobrang init, sopas pa din ang aming merienda. Ibang klase talaga ang manananim. Ay, manananim. Hello po sa mga kadita. Manggagamas. Happy second anniversary po. Pag-greet naman po si Ray, ay Ashley, ano to? Basa dito? Ashley, Madayag, at Caleb Castro. Birthday po nilang dalawa. Salamat po. Ayan, happy birthday po kay Ashley at kay Caleb Castro. Ayan, happy birthday. Happy birthday po. Sabi ni Leslie, salamat camera girl, you call me sir cause I'm a lesbian. Natutuwa kayong panoorin kasi noong nagbubuhat ako ng damo sa palayan, wala akong payo. Kaya si Maduna tignan mo, ako lang yung payo. Pakita mo eh. Ito lalo takot mag-itim. Kasi guys, naka-brilliant yung muka. Tapos yung kamay nakagure. Gure. Gure. Birthday ko po ngayon, DFL. Ayan, happy birthday po kay Sir June Aragon. Happy birthday! Wow, thank you po ulit. Thank you ulit, Ma'am Carrie. Basa pa sticker. Another $10. Thank you so much po. God bless you more po. Jollibee na yata. Pingan. Nako, makabagyo na kami sa sticker ah. Matuloy na siguro kami. Dito ka muna, friend, oh. Magharapan kayo, Hindi friend. ako kay Karen, boy. Kaya nga, hindi ka iga mo na yung sibuyas mo. Wala ka ng kaparte dyan, ha? Payat ang Kainin mo na lahat dyan, kuya, dyan. Busin ni Basang yan. Sa'yo yan, naitira namin yan sa'yo. May makahiya pang nagtubo oh. Ito oh. Yung mga damo niya guys, ang liliit, ang pipino, sarap itsaniin na lang dapat. Sana suwertihin kami guys sa sibuyas, tulungan niyo naman kami manalangin. Isama niyo rin po sa mga prayers niyo na sana wag po kaming bagyuhin. Daanan ng bagyo. Sa angita. Birthday, payo ka? Pagkakasura nga payo. Lupin ka muna, wala nang araw. Share naman tayo dyan sa payong mo at ang laki-laki ng payong mo. Ayun yung ating mga ano oh. Ikinay pa yung mate. Kung anong nasubok namin kahapon. Saan? Saan? Kung anong nasubok namin sa bayan. Ha? Damakit mo. Bakit? Abangan niyo yung paano ni secret mo na yun. Haan pa yung nanganin. Hello po kay Lily de la Cruz. Hi DFL ladies, it's me again. Wesley ha, embag nga bigat. Tandaan mo ang account ha. Siguro nakasubscribe lahat yan. Guys, tulungan niyo naman po kami sana hanggang December katapusan maka 70 subscriber din. Parang tagal na namin makalis sa parang makalis na rin kami sa line of 6. Tulungan niyo naman kami sa mga friend niyo. Para Thank you. Favor naman guys, please. Baka may mga friend kayo dyan na mahilig manood ng mga pa-subscribe niyo din. Para makalis tayo sa line of 6. bagsak daw kasi ang line of 6. Buti nga may line of 6. Pero ayos lang, at least enjoy ka lang. Hindi. Tsaka kahit pa paano naman umaano siya, umaandar naman. Mabagal lang. Medyo mabagal nga lang.
Tingnan mo kung gaano kasinsin ang ating bubunutin. Oh, apakaliliit. Ayan, oh. Ganyan ka magbunot talaga. Tingnan. O, i-check daw ni Anod mamay yung nadaanan nyo kung may naiwan. Hello, Sir Alvin Evelie. Ivale. Oo, pati pamilya ko sa Pangasinan at sa part ng US Hawaii. Yan. Thank you po, Ma'am Lily. Thank you po. Thank you po sa support niyo sa amin. Sir nga daw siya. Thank you, sir. Hello, Sir Ding Katabay. Good morning, Team DFL. Mainit pala dyan dito, umuulan, malapit na kayo makaalis sa line. Line of 6. Tiyaga lang. Sir Ding Katabay, alam ko marami kang mga friend dyan. Baka pwedeng magbahay-bahay ka naman. Bu. Joke lang. Atake din, agbalay-balayan. Magbahay-bahay po kayo, tapos magdala po kayo ng megaphone. Matutukhang ang ilang subscribe. Sana pa 3 years na 3 years na natin sana makuha natin Sila antipasin guys doon, hindi nyo sila makausap, busy. Parang gaya man. Balikan nyo to ate, itong isa na to. Bala kayo dyan. Kanino ba? Inyo baga, akin baga. Kainit na rin. Akin na yung payong. Sakit sa balat eh. Ito mga oh. Kadayo dyan gali kadwada tayo. Na yung nagudwadan. Gati tayo pa ilang. Tandang Tayo awan. tandang tayo. Pauwi na yung mag-asawa. Dito lang malapit lang yung spot ng DFL guys. Ayun. Yung isla. Yung isla ng DFL. Ito part na din to ng isla guys. Ito kasi yung ano nirentahan natin. Nagpudot. Won, Sir Jan Arago. Napudot. Napudot tilubag. Pero okay lang yan. Okay lang, huwag lang umulan. Masisira ang aming sibuyas pag umulan. Ito pa naman yung Tapos kailangan nilang ilagay namin sa timba guys. Kasi baka magtubo ulit. masailang stage ng sibuyas. Kasi pag ito inabot ng ulan, sabi nila malulunsaw daw. Kadaming dama. Ha? Ginaano mo yata yun sa'yo eh? Ginapakyawan? Ginabatare? Kayo lang gadama? Ako nagkuribo mo talaga ating kuamin eh. Karuba me. Ay, yung damo na ano, may laman-laman, yung ugat. Kabisit nga yung damo na yun. Doon na kami after ay pagkatapos. Siyempre eh tayo lang magkakapit bahay dito di. Magtulungan tayo eh. Ha? Mahirap bunutin talaga kasama yung sibuyas. Oo eh, kayo may ano kasi yun, may laman nyo. Buti wala pa akong nakita na gano'n, yung barisangan na damo. Doon madami yung kay ano, yung marami doon kay Mile. Paano pala pagka-oo? Dito maganda magpunla dito. Seryo dito pero pagtanim naman. Hindi na. Kahit ano na. Ay, dapat isprehan na muna nila yung bago nila. Bakit kaya walang barsa nga dito? Parehas lang naman. Ayun pa yun. Sabihin magandang lupa. Wala mang ginapiling lupa yung barisangan na yan. Hindi yung medyo may mabuhangin yung gusto mo. Cooper! May buhangin.
Mabuhangin din naman. Hello, Team DFL. Good morning day sa inyo from Jason Servano. Ayan. Hello po. Good morning day. Ingat kayo lahat. Ingat kayo lahat at tulog na may. God bless you all always. Tulog na yu. Okay. Reva. Ingat po kayo dyan. Thank you, thank you. Thank you po, Ma'am Kariba. Ito, bagasan ito. Pero kunin yung ano niya, oh. Natatang na. Ilang lata ba yung tanim ni Kuya Arnel? Yan po. Ang bangray. Ayan. Nasa malapit na ako sa loob. Yan o, tanggalin mo yan sa kanam. Pati yung sa kandal tanggalin nyo. Pasyal mo doon silang taligaya. Gamit siya dyan. Galuto. Ito, barisanga oh. Ito. Maraming sanga. Parang ganito na rin yung kila Kuya Pitong na pinuntan natin. Ganito rin yung tubo ko. Kaya nga, ba't parang biglang laki to? No? Mas malaki yung kanila. Ito natin guys, ang tiligay. Kailan ka ikakasalping? Kapag may groom. Cooper! Nakatali si Cooper. Baka magpunta sa Sibuyasan. Yan. Dami naming abugot oh. Hello, Auntie Ligaya. Naka-live tayo guys. Anong lutuin man tayo? Munggo, wow. Dami man pong munggo natin. Siyempre, for ano na yan, everybody. Hindi ko natanggalan ng kwan, hindi magtapaw. Malapot kasi yan eh, yata. Paano kung kwan, tanggalin ko. Marami masyado itong tubig, walang paglagyan na. Mamaya maligo kami dyan oh, pag sobrang init na talaga. Ano, lunch time na? Yan, malapit na pala to sa ano, oh, ilaw. Ging diretso nyo na pala yan. Dire-diretso. Itim ka basang dun sa tabi.
Diretso tayo? Dito or ano? Diretso? Balikan nyo itong isang plat. Kala ko ikaw nabunod dyan. Wala. Siyempre, makabunot baga ako. Tayo? Hello po kay Sir Berfilio of the God. Good morning everyone. Balikan natin? Busy po kami ngayon magbunot-bunot ng ano, sa aming sibuyas. Parang magmura ng sibuyas. Kawawa naman yung mga taga-syudad. 300 na lang sa kanila. Kunting ano pa, kunting tiis pa mga kababayan. From Teo S. Hello DFL. Hi thank you. Brother see you all. Igram mo yung iPhone mo lang eh. Hi guys. Maitim guys. Hindi niyo po siya makilala dahil yung kurimat lang nakalabas. Ayaw niyo mag-itim. Kurimat naman. Marami na siyang masyadong nagastos dyan. Ay, Yan ang investment niya. Investment niya. Yung anong naipon mo? ipin sa mukha niya. Meron ka agad? Nabunot pa lang nga, natubo na naman. Na? Ikaw awit din na nauti ka lang tagbunbuno tayo tagilag upan. Pati ito no, 'di ba, labas isasama nyo to sa gastos. Uwe. Di dapat ano lang eh. Dapat tsagain din nila. Oo, kasi ano eh, malaki yung malabas. Kunti na lang Kastamet, parte. Jay kabsat ko, Jay Pangasinan, sibuyas anihin next month, December. Wow! No? Nakauna dang roda. Nakajakpat Nagaligat kayo. talaga na agruoti. Hi KP and I Solid DFL. Thank you. Swerte yung mga nauna guys ng sibuyas. Mahal. Bilis sa kanila pag nauna ka. Ginto. Ayan nga daw magandang ano guys, Business. regalo ngayong December. Sibuyas, ilagay mo sa bahay ng pirero. Pero kung gusto mo magyaman, magsibuyas ka. Kung gusto mo rin maghirap, magsibuyas ka rin. Kasi parang sugal ang pagsisibuyas. Sabi nila, parang sugal daw. Pwede kang imaman, pwede ka rin. Lahat naman ganun, lahat ng produkto. Hindi sa palay kasi. Ano naman, hindi naman siya ganun ka. Kasi pag ito kasi, pag inulan lang to, tuloy-tuloy, wala nang sira na kagad. Pag hinarabas din, sira din. Pero sa magbubulot, maganda. Sa mga nagre-rigbag, ayaw nila ng malilit. Barya sa umaga, magka-boyfriend ganda. Regalo kay Peng sa Pasko. Hindi nyo na po. Kailangan kasi may tanim na ako sibuyas. Batutoy. Yan ay. Asakay. Ikuan mo na boy. 40 minutes. 40 minutes. Ayan na, i-ano mo lang. Mm. Nakatulog pa yung iba. Sila, busy magluto. Ayan. Ayan guys, bye-bye. Bye-bye
Bye po. Ayan, see you mamaya. May upload po kami mamaya. Bumayo. Bukas pala. Ito rin sibuyas. Oh, good night po sa inyong lahat. And good morning. Magtatrabaho pa po kami. Sa amin na 38,000 viewers. Hello po. Bye-bye. Thank you po. Ayan, nagpasilip lang talaga kami ngayong araw. Bye-bye.